Ay, galing na ang basahan dito. Ano tayo mga Xiam ba? Ang gagawin natin na anong swing motor, magbubuo na tayo. Ano na tayo mga pisa. Mga tao palang welding. Green. Yan. Plus.
bias mo. Uwi mo ito, para lang bias mo. Gusto sa'yo ito, contract. Ano? Uwi mo. Ayan, yan. Lang bias. Ano? Ayan. Ano? Ano yung pagi? Ano yung pagi? Ganun pala yan, para
Lagi na sa. Kasi mo sa pamatihan mo. Nakita tayo. Igising ko tapos.